Sa mga mainit na balita ngayong tanghali, dating DOTC Secretary Emilio Abaya at iba pang dating transportation official sinampahan ng reklamong Grab sa Ombudsman. Nalalabing miyembro ng Mountie ISIS nasa isang gusali na lamang. Lahat ng bihag ng mga terorista nailigtas na. Panukalang dobleng sahod para sa mga sundalo at mga pulis, tiniyak na maipapasa ng House Committee on Appropriations. Mahigit 1,000 provincial bus bibigyan ng special permit ng LTFRB para sa inaasahang pagdagsa ng mauuwi sa mga probinsya sa undas. 5 dating US President nagsama-sama sa isang benefit concert para tulungan ang mga nasalanta ng Hurricane Harvey. At awiting Beside Your Heart, tinanghal na October monthly finals winner ng A Song of Praise Music Festival, 12 komposisyon na pasok sa Grand Finals, kumpleto na. Magandang tanghali, naghain na ng reklamong graft ang Department of Transportation sa Office of the Ombudsman laban kay dating DOTC Secretary Joseph Emilio Abaya at iba pang mga dating opisyal ng Transportation Department. Nasa telepono si Joan Nano para sa detalye ng balita. Go ahead, Joan. Floor, sinampahan na nga ng reklamong graft sa Office of the Ombudsman ngayong umaga si dating Department of Transportation and Communications Secretary Joseph Emilio Abaya. Inireklamo ng mga opisyal ng Department of Transportation si Abaya dahil sa umano'y maanumalyang pagpasok nito sa kontrata sa pagmamantine ng MRT3 noong panahon ng kanyang panunungkulan sa DOTC. Kasama rin sa mga inireklamo sa Ombudsman sina dating DOTC Undersecretary for Operations Erwin Lopez, USEC for Planning and Head Negotiating Team Renel Limcauco, USEC for Procurement and Administration Catherine Jennifer Gonzalez, former Assistant Secretary for Bids and Awards Committee Camille Alcaraz, dating MRT3 General Manager Roman Buenafe, gayon din ang ilang opisyal ng Busan Universal Rails Incorporated. Base sa 29 na pahina ng reklamo, kinuwestiyon ng DOTR ang umano'y 3.81 billion pesos na pakikipagkontrata ng DOTC sa Buri. Gayong ang orihinal na kumpanya na dapat nitong kakontrata sa maintenance ng MRT ay ang Busan Joint Venture. Paliwanag ni DOTR Undersecretary for Legal Affairs Attorney Rainier Yebra, malinaw na paglabag ito sa Republic Act 3019 o ang Anti-Graft and Corrupt Practices Act dahil magkaiba ang naturang mga kumpanya. Nais ng DOTR officials na pagpaliwanagin si Abaya at mga dati nitong kung paanong nangyari ang naturang transaksyon. Sa ngayon ay sinusubukan pa natin na kunan ng pahayag floor si Abaya ukol sa issue, subalit hindi pa ito sumasagot sa ating mensahe. Habang ang dating General Manager naman ng MRT3 na si Roman Buenafe at ang kampo ng Buri ay hindi pa umano nakakatanggap nitong kopya ng reklamo laban sa kanila, kaya tumanggi muna silang magbigay ng kanilang mga komento. Floor? Nano, nag-ulat mula sa Office of the Ombudsman. Ladies and gentlemen, I hereby declare Marawi City liberated. Ipinahayag ng Armed Forces of the Philippines o AFP na tapos na ang gyera sa Marawi City bagamat may ilan pang miyembro ng Mountie ISIS ang nalalabi. Sinabi ng AFP na wala na ring hawak na bihag ang mga terorista at binigyan ng pagkakataon ang mga ito na sumuko. Narito ang report ni Victor Cosare. Sa taya ng militar kahapon, nasa 30 na lang ang natitirang kalaban ng tropa ng pamahalaan sa Marawi City. Kabilang dito ang 5 foreign terrorists at ang asawa ng mga miyembro ng Mountie ISIS na nakikipagbakbaka na rin sa security forces. Pinaniniwala ang nasa isang gusali na lamang malapit sa Lake Lanao nagtatago ang mga ito. There is still firefight going on inside the main battle area, but the Mountie ISIS is now occupying only one building. So there's just one building left for the government forces to clear. Naniniwala ang militar na wala ng hawak na bihag ang mga terorista. Kahapon, ayon kay Task Group Ranao Deputy Commander Colonel Romeo Browner, target nilang tapusin na ang krisis hanggang hating gabi. Pero binibigyan pa rin ng pagkakataon ang mga ito na sumuko. Our government forces will try to do everything to finish the firefight today.
Patuloy naman ang pagbabawas ng puwersa ng militar sa Marawi. Nitong Sabado, isang batalyon ng Marines ang umalis na sa lungsod. Kahapon, 2 Army unit din ang umalis sa syudad. Inaasahan sa mga susunod na araw ay lilisanin na rin ng iba pang military at police units ang Marawi City ngayong patapos na ang 5 buwang armed conflict rito. Victor Cosare, UNTV, News and Rescue, Marawi City. Kaalyado pa rin ng Pilipinas ang Amerika. Bilang patunay dito ang ginawang pagtulong ng US na makumpirma sa pamamagitan ng DNA testing na si Abu Sayyaf leader Isnilon Hapilon ang napatay sa Marawi City. Mismo ang US Embassy dito sa Pilipinas na nagpahayag na humingi ng tulong ang Philippine government para sa DNA testing ni Hapilon. Sinabi ni Defense Secretary Delfin Lorenzano noong Sabado na kinumpirma ng Federal Bureau of Investigation o FBI na base sa DNA sample ni Hapilon o si Hapilon nga ang napatay ng mga sundalo. Ipinahayag ng isang international security analyst na hindi natatapos sa pagkasawi ni Isnilon Hapilon ang problema ng Pilipinas sa terorismo at extremism. Ayon sa analyst na baka ang pagkamatay pa nga ni Hapilon ang maging dahilan ng paglabas ng isa pang grupo ng terorista sa Pilipinas. Narito ang ulat ni Victor Cosare. Lumabas sa isinagawang DNA test ng Federal Bureau of Investigation na si Isnilon Hapilon nga ang napatay ng mga sundalo noong madaling araw ng October 16. Ang Abu Sayyaf leader na si Hapilon ay itinuturing na emir ng ISIS sa Southeast Asia. Pero para sa isang security analyst, hindi natatapos sa pagkamatay ni Hapilon ang problema sa terorismo at extremism sa Pilipinas. Hindi naman, yung the death of Hapilon will only create temporary setbacks to the organization, pero sa pag-aaral natin ng mga terrorist organizations, the death of a leader will also provide opportunities for the emergence of new ones. Ayon kay Professor Romel Banlawi, may dalawa na maaaring pumalit kay Hapilon, sina Mujahid ng Ansar Khilafa Philippines at Abu Turaipe ng Bangsamoro Islamic Freedom Fighters. Anya, hindi tanggap ng marami ang paniniwala ng ISIS pero sinasamantala ng mga recruiter nito ang ilang issue para makahikayat ng miyembro. Advantage of the many political, social, and cultural situation para manghikayat ng mga miyembro. Unang-una, yung desire ng mga tao diyan na magkaroon talaga ng sarili nilang pagpapasya at yung mga organizer ng ISIS na sinabi nila na you can only enjoy your right to self-determination by not negotiating with the Philippine government. Para naman kay Dr. Rebecca Alawi ng Mindanao State University na dumaan sa Islamic at Arabic Studies, sumasanib ang ilan sa mga bandidong grupo dahil sa kahirapan. The boys would remit the money, yung whatever allowance they receive from the recruiting group to the mothers. Alright, because yung tawag natin na kapit sa patalim. Subalit giit ni Alawi, ang ideolohiya ng ISIS ay bunga ng isang ligaw na paniniwala. Kasi may mga grupo who exploit the ignorance of people at saka they have their own interpretation. Naliligaw ng landas. Binabantayan naman ng MSU kung may magtatangkang mag-recruit sa kanilang mga mag-aaral. MSU is now studying to include peace and development subject as a compulsory subject in all courses. Pero ayon kay Professor Banlawi, hindi sapat ang isinusulong na Bangsamoro Basic Law at federalismo para malutas ang problema ng terorismo dahil hindi iisang armadong grupo lang ang sakit ng ulo ng pamahalaan at kailangang mabigyan ng akmang solusyon ang ugat ng problema. Well, yung ginagawa nila ngayon ay sa ngayon ang lumalabas na malaking ginagawa ng pamahalaan natin ay yung to address the military problem. Pero yung problema ng terorismo sa Mindanao ay hindi lamang siya military in nature, comprehensive siya. May mga pinag-uugatan niyang mga kadahilanan na political, economic, social, religious at yung iba pa nga personal pa nga. At kaya dapat ma-address yun. Victor Cosare, UNTV, News and Rescue, Marawi City. At nakapagdaos na ng flag raising ceremony ngayong araw sa City Hall ng Marawi. Ilang gamit naman ng City Hall ang nawawala batay sa pag-inspeksyon kanina ng alkalde. Makakausap natin sa telepono si Victor Cosare, kaugnay ng balitang yan. Victor,
Lakay, eksaktong 5 buwan mula nang magsimula ang krisis, muling nakapagdaos ng flag raising ceremony sa Marawi City Hall. Pinangunahan ni Marawi City Mayor Attorney Majul Ganzamra ang pagtataas ng bandera ng Pilipinas. Anya, ang flag raising ay hudyat ng simula ng pagbabalik sa normal na sitwasyon ng syudad. Pagkatapos ng flag raising, isa-isang ininspeksyon ng alkalde ang mga tanggapan ng City Hall. Sa ulat ng mga department heads, ilang dokumento at kagamitan ang nawawala sa kanilang opisina, kabilang na ang mga computer sets. Ayon kay Mayor Gandamra, paiimbestigahan nila ang insidente. Hindi kasama ang City Hall sa mga lugar na napasok ng Maute ISIS terrorist group. Ayon din sa alkalde, sa kabila ng krisis sa lungsod, hindi naman natigil ang operasyon ng local government dahil may mga satellite offices sila na naitayo sa Iligan City. Sa pagbabalik naman ng alkalde sa City Hall, anya nagbabalik naman sa alaala ang mga pangyayari kung kailan nagsimula ang gulo sa Marawi City. Lakay? Victor, pwede isang tanong? Victor? Yes, Victor. Yes, Lakay. Ano bang report dyan? Ngayong araw na ito ba, opisyal nang tutuldukan yung giyera dyan sa Marawi? We are waiting na sa press conference ng Armed Forces of the Philippines any moment. Pero kahapon nag-set sila ng deadline na hanggang hating gabi, target nilang tapusin yung giyera dahil wala nang hawak na mga hostages, yung mga natitirang miyembro ng Maute ISIS. Ito yung nakakonfine na lamang sila sa isang building, kaya we will wait for confirmation from the Armed Forces of the Philippines kung tapos na ba talaga yung giyera dito sa Marawi City. Pero kanina, while ongoing yung flag raising, may narinig tayong isang putok ng kanyon. Kaya kailangang malinawan muna natin from Task Force Ranao, from Task Force Marawi, kung ano na talaga ang tunay na sitwasyon on the ground. Lakay. Report ba na si Pangulong Duterte pupunta riyan sa Marawi? Wala pang panibagong balita hinggil dyan, Lakay. Maraming salamat, Victor Cosare mula sa Marawi City. Ilang negosyante naman sa Marawi City ang nagpahayag ng pangamba na maaaring matagalan pa bago sila muling makabawi at makabangon mula sa epekto sa kanila ng giyera sa syudad. Narito ang report ni Weng Fernandez. 10 araw mula nang pumutok ang krisis sa Marawi City, naglakas loob si Riham Umpat na magbukas ng tindahan upang kahit papaano ay kumita. Pero wala pa sa kalahati ang kinikita niya ngayon kumpara sa nagiging benta nila noong wala pa ang gulo. Mga 1.5, 1.8, gano'n. So ibig sabihin 50% lang kalahati. Yung Kasi kunti lang man ang tao ngayon dito. So maliit talaga yung binta namin. Kasi kahit na maraming putok dyan, hindi naman ngayon masyadong tawad kasi madaming 24/7 duty yung mga pulis. O, kahit kunti yung binta namin, okay lang. Binuksan na rin ni Suhaila Pakal na ang kanyang souvenir shop, pero sa madalas wala silang napapala sa maghapon. Ngayon, always zero. Bagamat idiniklara ng malaya ang syudad, malaking porsyento pa ng mga negosyo sa Marawi ang hindi pa nakapagbukas dahil hindi pa pinababalik sa lungsod ang karamihan sa mga residente. Sa ngayon dumadaing na ang mga ito dahil sa laki na ng nalugi sa kanila, lalo na ang mga pwesto ay nasa main battle area. 3 days bago yung siege, lahat ng mga business, namili, nangumpra, ay dyan, mapagkakakitaan para ipaminta. May mga tao na bumili, mga mabot 1,000,000, 100,000. Tapos, hindi nila nakuha yun. Aminado din ang lokal na pamalaan ng Llano del Sur na apektado ang ekonomiya ng lalawigan dahil sa Marawi crisis. Bukod sa negosyo, maraming agricultural crops, warehouse, rice mills, at fishing materials ang nasira. Sa mga unang buwan ng bakbakan, bilyong-bilyong piso na agad ang halaga ng pinsalang idinulot nito. That is malaki. Meron kayong damage talaga sa economic life, sa business sector. Yung losing of investment, losing of capitals and revenue each day that the war is dragging. Umaas ang mga negosyante sa lungsod na babalik na sa normal ang sitwasyon sa Marawi sa lalong madaling panahon. Subalit matagal na panahon din nila ang bibilangin bago mabawi ng mga negosyante ang tinamong lugi. Weng Fernandez, UNTV, News and Rescue, Marawi City. Tiniyak na House Committee on Appropriations na maipapasa sa Kamara Panukalang ni Pangulong Duterte na doblehin ang sweldo ng mga pulis at mga sundalo. Ay kay Committee Chairman Carlo Nograles, dapat tataasan ang sweldo ng mga pulis at mga sundalo dahil sa kanilang ginawa pagtatanggol sa Marawi City. Ayon kay Nograles na isumiti na ng Department of Budget and Management sa Kamara at saka sa Senado
ang draft resolution na magbibigay ng 100% na dagdag sahod sa mga pulis at sundalo. Inaasahan na maaproba nito sa pagbabalik ng sesyon ngayong Nobyembre. Samantala nagpahayag ng kasiyahan ng mga may bahay ng mga sundalo na nagipaglaban sa mga terorista sa Marawi City dahil sa wakas, makakapiling na nila kanilang mga asawa na matagal na nawalay sa kanila. Narito ang report ni Monokson. Naabutan namin ang grupo ng mga kababaihang ito na magkakasama sa isang bahagi ng grandstand ng Philippine Army sa Taguig noong Biyernes. Excited silang lahat dahil sa wakas ay makikita na nila ang kanilang mga asawang sundalo na kasama sa unang batch na umuwi mula sa Marawi. Subalit sa likod ng matatamis ng ngiti, hirap at pasakit ang naramdaman ng mga ito sa mga panahong wala ang kanilang mga asawa. Yung takot po syempre nandun po kasi na tuwing sa araw-araw na laman ng balita yung gulo doon. Tapos pag mag-uusap kami, pag tumatawag siya, narinig namin yung sabog, yung putukan po. So natatakot po kami, nalulungkot din. Okay na sa akin yung okay ka, mag-text ka na okay lang kami. Kasi mas nakakakaba yung hindi ka mag-text ka maghapon. Tapos, imposible, baka mamaya may mag-text na lang na iba. Lagi ko po inisip yung sinabi niya, kahit nasaan ka, kung talagang oras mo na yung oras mo na. Kaya, yun na lang po ang inaano ko sa loob ko. Pinapalakas ko na lang po sa loob ko. Tanggap po namin na ang kanilang buhay ay ang kanilang nasa hukay na yung isa. Sabi niya, ano ka ba, ba't ka umiiyak? Sabi niya, kaya mo yan. Sabi ko, sa bagay, sa isip-isip ko lang, hindi lang naman ako ang asawa na mapupunta sa Marawi yung asawa. Marami rin naman kami. Sa Heroes Welcome para sa mga sundalo na isinagawa ng pamunuan ng AFP noong Biyernes ng gabi, pinasalamatan rin ng Philippine Army ang kaanak ng mga sundalo. Malaki rin ang sakripisyong ibinigay ninyo sa tuwing nawawalay ang ating mga bayani upang gampanan ang kanilang tungkulin, kung kaya't nais ko kayong pasalamatan para sa inyong pag-unawa, pagsuporta at pagdarasal sa mga sundalong bayani. Samantala, sinigurado naman ng Malacañang na matutuloy ang pangako ni Pangulong Rodrigo Duterte na libreng Hong Kong trip sa mga sundalo na nakipaglaban sa Marawi. Ayon kay Presidential Communications Office Secretary Martin Andanar, sasagutin ng Pangulo ang pocket money at hotel accommodation ng mga sundalo. Tutulungan ng pribadong sektor na matupad ni Pangulong Duterte ang pangako nito sa mga sundalo. Isang private airline company na umano ang sasagot sa pamasahe ng mga sundalo papuntang Hong Kong. Mon Hokson, UNTV, News and Rescue, Taguig City. Muling giniit ng mga abogado ni Chief Justice Maria Lourdes Sereno sa House Committee on Justice na payagan sila makompronta ang mga testigo laban sa kanilang kliyente. Nasa telepono si Grace Casin para sa detalye ng ulat. Grace? Ela, sa pagkakataong ito, idinaan na sa musyon ng kampo ni Chief Justice Maria Lourdes Sereno ang kanilang hiling na payagan si CJ Sereno na irepresenta ng kanyang abogado sa impeachment proceedings sa Kamara. At ang mga abogado rin na ito magsasagawa ng cross-examination sa mga testigong ihaharap sa komite. Hindi kasi tinalakay sa nakaraang pagdinig ng Justice Committee ang dalawang naunang hiling ng mga abogado ni Sereno dahil isinumite nila ito bilang isang formal letter. Kaya naman ngayon, umaasa sila na pakikinggan na ng komite ang kanilang hiling ngayong formal motion na ang kanilang isinumite. Ayon sa mga abogado ni CJ Sereno, kaya naman daw ng Chief Justice na ipagtanggol ang kanyang sarili, subalit iginigiit ng mga ito ang due process na hindi maaaring ipagkait sa sino mang mamamayan sa bansa na magkaroon ng abogado oras na sila ay inaakusahan. Narito ang naging pahayag kanina ni Attorney Josa de Illa, isa sa mga tagapagsalita ni CJ Sereno. Hindi po ito isang kapritsyo o paraan ng pag-iwas dahil mismong nakasaad sa ating saligang batas na pangunahing karapatan ng isang inaakusahan na siya ay katawanin o alalayan ng isang abogado sa anumang investigasyon o paglilitis. Habang nakakapag-focus ang ating Chief Justice sa kanyang trabaho o tungkulin bilang pinuno ng hudikatura.
Ela, sa pagbubukas ng sesyon sa November 13 ay ipagpapatuloy na ng Justice Committee ang pagdinig sa impeachment complaint laban kay CJ Sereno, kung saan naalamin naman ang komite kung may probable cause ang naturang reklamo. Ela? Maraming salamat, Grace Casin mula sa House of Representatives. Inilunsad na ang tapang at malasakit ang alliance bilang suporta sa isinusulong na reforma sa pamahalaan ni Pangulong Rodrigo Duterte. Makakausap natin sa telepono si Nel Maribuhok kaugnay ng balitang yan. Nel? Ela, tinawag na Tapang at Malasakit Alliance for the Philippines ang organisasyon na binuo bilang suporta umano kay Pangulong Rodrigo Duterte. Pinangunahan ng paglulunsad ni Davao City Mayor Sara Duterte kasama ang ilang opisyal ng pamahalaan. Kabilang sa mga dumalo dito ay sina Ilocos Governor Amy Marcos, Taguig Mayor Lani Cayetano at Manila Mayor Joseph Estrada. Ayon kay Mayor Duterte, layo nito na mapagkaisa ang lahat ng supporters ni Pangulong Duterte at mga nais pang sumali dito. Wala raw itong halong politika, kundi ang layo lamang anya nito ay suportahan ang mga isinusulong na reforma at programa ng Administrasyong Duterte. Nagpapatuloy ang programa dito sa Taguig City. Balik sa iyo dyan, Ela. Maraming salamat, Nel Maribuhok, live na nag-uulat mula sa Taguig City. Nangangamba si Vice President Leni Robredo na baka mabaon sa utang ang bansa sa gagawing pag-utang ng Department of Transportation o DOTR sa China para sa Bicol Express Modernization Program ng pamahalaan. Narito ang report ni June Soriao. Nagiging horror story na para sa atin yung PNR. Matagal na nating inaasam, matagal na tayong sumisigaw na bigyan siya ng atensyon. Noong nakaraang administrasyon, parang finally, napakinggan tayo. Bagamat natutuwa si Vice President Leni Robredo dahil tuloy na ang planong reconstruction ng Bicol Express train ng Philippine National Railways o PNR, nagpahayag naman ito ng pangamba sa pag-utang ng pamahalaan sa China para sa nasabing proyekto. Pero yun kasi yung unang plano, PPP, biglang nag-change yung policy nitong administrasyon na yung PPP gagawing ODA. Yun yung dahilan kung bakit naantala. Pero gaya ng sabi ni Cesar Chavez sa atin, tuloy pa din yun. Ayon kay VP Robredo, maaaring magresulta sa debt trap ang 175 billion pesos na planong loan sa China sa pamamagitan ng Official Development Assistance o ODA. Hindi naman daw niya tinututulan ang planong ito, ngunit kailangang pag-isipan pa ito ng pamahalaan. Baka anya malubog sa utang ang pamahalaan at ang mamamayan ang mahirapan sa naturang multibilyong pisong proyekto. Yung pakiusap ko, sana tingnan yung lahat na alternatives at ibigay sana sa atin yung pinaka-favorable naman para sa atin lahat. Kasi syempre, pag utang yan, magbe-bear ng burden yan tayo din. So dapat sana pagdesisyon na maayos. Ayon naman kay DOTR Undersecretary Cesar Chavez, inaasahang lalagdaan ang 175 billion peso loan agreement sa November 16 to 17 sa 31st ASEAN Summit and related meetings sa Maynila. Ang proyekto ay pasisimulan sa taong 2018 at matatapos sa 2022. Ito ay babayaran sa loob ng 20 taon na may 2% interest kada taon. Ayon pa kay Yusek Chavez, ang reconstruction ng PNR ay magdudulot ng mabilis at komportableng biyahe mula sa Maynila hanggang sa Bicol dahil sa mga itatayong bagong riles, tren at mga istasyon. Jun Suriao, UNTV, News and Rescue. Kompleto na ang 12 awiting pasok sa Song of Praise o as of Year 6 Grand Finals na gaganapin sa susunod na buwan. Narito ang report ni Leslie Longbowen. Tinanghal na October monthly finals winner ng A Song of Praise o As of Music Festival kahapon ang awiting Beside Your Heart ni Shane Kim Lumanog. Crying for forgiveness and longing for your love you never had. Jesus, rest my soul beside your heart.
Ito ang huling song composition na bumuo sa 12 grand finalists para sa ASOP Year 6. Sobrang thankful po at saka blessed sa ganito pong feeling po. Grabe, come from behind. Hindi natin in-expect pero siguro it's the song that brought us here and I'm just grateful na kasama ako sa biyahe ni Shane. Sarap pakiramdam. May payo naman si Shane sa mga katulad niya na sumali sa ASOP ngunit hindi agad nananalo. Never give up po. Meron naman pong every year and ganoon naman po talaga every time na paminsan po hindi po pinapalad ganun. Pero wag po silang mag-give up. Bukod sa awiting Beside Your Heart, pasok sa ASOP Grand Finals ang song entries na Gabundok Man ni May Alona Choge, Gabundok man ang pagsubok, Sumasamba Sa'yo ni Joyner Dizon, Carry On ni Noni Ramos, P.A. Atienza at Nino Cristobal, Ikaw ang Aking Diyos ni Lorna Petra Santa, Sapat na Ba ni Emmanuel Lipio Jr., sapat na ba ang ika'y pasalamatan sa Dahil Sa Iyo ni Carlo David, sa iyo, sa iyo, Wala Kang Katulad ni Raymel Anania, Ikaw Panginoon ni Jocelyn Canlas at Jonathan Bobis, If You Believe ni Gio Levy, You're All I Need ni Jessan May Mirador, at Hallelujah to the One ni Zion Aquino. Ang ASOP Grand Finals ay sasagawa sa Smart Araneta Coliseum sa November 13. Leslie Longbowen, UNTV News and Rescue, Philippines. Susunod, mga kumpanya ng langis magpapatupad ng dagdag presyo sa produktong petrolyo ngayong linggo. 56 na bagong X-ray scanners, planong ilagay ng BOC sa mga pantalan sa iba't ibang panig ng bansa. At UN member countries nasa Pilipinas upang pag-usapan kung paano mapapangalagaan ang migratory animals. Magkakaroon ng dagdag presyo sa mga produktong petrolyo mga kumpanya ng langis sa bansa ngayong linggo. Nasa 40 centavos hanggang 50 centavos kada litro ang maaaring itaas ng halaga ng gasolina at 40 centavos naman sa 1 litro ng diesel. Aabot naman sa 50 centimos hanggang 60 centimos ang maaaring itaas ng presyo ng kada litro ng kerosene. Aprobado na ng Land Transportation, Franchising and Regulatory Board o LTFRB ang pag-i-issue ng special permit sa mahigit 1,000 bus bilang paghahanda ito sa pagdagsa ng mga uuwi sa probinsya ngayong undas. Epektibo ang special permit mula October 30 hanggang November 3. Ayon sa LTFRB, pinakamarami na kumuha ng special permit ay ang mga bus na bibiyahe sa Northern Luzon, pangalawa sa South Luzon at Bicol Region. Nagsimula na ngayong araw ang 11th ASEAN Defense Ministers Meeting sa Clark, Pampanga. Nasa telepono si Joshua Antonio para sa detalye ng balita. Yes, Joshua. Magandang tanghali, simulan na ngayong araw dito sa Clark, Pampanga ang 11th ASEAN Defense Ministers Meeting. Bukod sa 10 ASEAN member states, kabilang rin sa inasaan dadalo sa 2 araw na high-level Regional Security Agency Forum ang mga kinatawan mula sa Amerika, Russia, Japan, New Zealand, Australia, China, Republic of Korea at India. Ayon kay Defense Secretary Del Pindorenzana, tinalakay nila sa kanyang counterparts sa special breakfast meeting ang issue ng terrorism at extremism sa reyon. Natakda rin talakayin sa pulong ay iba't ibang inisyatibo kabilang na ang 3-work program na magpo-focus sa streamlining, synergizing at pag-rationalize ng ADMM. Ito ay upang maabot ang target nito sa mas madali at epektibo at posibleng paraan. Kasama rin sa pag-uusapan ng pagkakaroon ng framework patungkol sa maritime interaction, pagpapalitan ng mga pag-aaral at training ukol dito, maging ang aircraft encounters nito.
Ang ADMM ay naitatag noong 2016. Ito ay ang pinakamataas na consultative at cooperative mechanism sa ASEAN. Layo nito na magkaroon ng mutual trust at confidence sa pamamagitan ng mas maayos na pagkakaunawa sa defense security na kasalukuyan naranasan natin ngayon, lalo na sa Pilipinas. At yan muna ang balita mula dito sa Pampanga, Bicol Express. Joshua Antonio nagulat mula sa Clark, Pampanga. Ipinahayag ng Department of Environment and Natural Resources o kaya DENR na nagdaraos dito sa bansa ng Convention on the Conservation of the Migratory Species of Wild Animals. Narito ang report ni Ray Pelayo. Sa kauna-unahang pagkakataon sa Asia, dito sa Pilipinas ngayon ay isinasagawa ang Convention on the Conservation of the Migratory Species of Wild Animals. Ayon sa Biodiversity Management Bureau ng DENR, malaki ang maitutulong nito sa turismo ng bansa, lalo na't ang Pilipinas ay dinadaanan ng nasa 40,000 migratory animals na binubuo ng 200 species. Kabilang na dito ang iba't ibang uri ng ibon at naglalaki ng isda gaya ng butanding. So, ang gusto natin talaga, mabring din yung attention ng mga iba't ibang bansa kung gaano kahalaga sa atin yung migratory species natin at kung paano sila makakatulong para ma-lift din natin yung status natin. Kung may pakikita sa konvensyon na ito na mahalaga ang ginagampan ng papel ng Pilipinas sa mga migratory species, ay maaaring makuha ang kanilang suporta para protektahan ang mga tirahan ng mga ito sa bansa. Maaari ding madagdagan ang supply ng pagkain sa bansa kung mapararami ang mga migratory species kung saan ngayon ay pinagbabawal ang paghuli sa mga ito. Siyempre, kung medyo maghihirap tayo, yung unang nagsasuffer ay yung mga conversion, yung mga habitats nila kasi kino-convert natin for commercial purposes. Posible ring makatulong ang mga UN member country na kasama sa convention na ito para mapanatiling ligtas sa mga migratory species sa karagatang dinadaanan ng mga ito gaya ng sa West Philippine Sea. Sa ngayon ay usapin pa rin ang mga estrukturang itinatayo ng China sa mga mababaw na lugar sa West Philippine Sea na pinaniniwala ang kanlungan ng iba't ibang mga isda. Kung through this conference, mabring natin yung attention ng mga iba't ibang mga bansa, makikita nila kung ano yung, paano sila makakatulong para ma-prevent yung ganung mga iba't ibang threats sa pag-deplete ng population ng migratory species. Hanggang sa Sabado pa tatagal ang convention na isinasagawa sa Philippine International Convention Center. Ray Pilayo, UNTV, News and Rescue, Pasay City. Ngayon at tapos na ang giyera sa Marawi City. Harapin naman ng Philippine National Police o kay PNP ang pagdakip sa mga narco-politicians sa Mindanao na may arrest order. Makakausap natin sa telepono si Mon Ocson, kaugnay ng balitang yan. Yes, Mon? Yes, Lakay, hindi titigil ang Philippine National Police hanggat hindi naaresto ang mga drug personalities na nasa kanilang arrest order, lalo na mga narco-politician na sangkot sa pagpupondo sa gawain ng mga multi-terrorist group. Ayon kay PNP Chief Ronald Bato de la Rosa, wala sila nalalabag na anuman dahil hindi naman ito anti-drug operation. Hindi naman yan anti-drug operations. Hands off na kami sa drugs, di ba? But it is purely service of warrant. So pwede namin ipagpatuloy yung paghahunting sa kanila dahil nga meron silang arrest order, service of arrest order. Tuloy rin ang investigasyon ng PNP sa mga umano'y politiko na nagkanlong sa mga maute. Umpisahan na rin ng PNP ang rehabilitasyon sa Marawi Police Station. Sa amin yun naagaw sa amin yun from our position, naagaw ng kalaban, sinulong pa nila. Masakit masyado sa amin. The moral was dampened. But right now, we are trying to reinvigorate the moral of Marawi City Police Station by helping them right away rebuilding their home. Sa pinakahuling tala ng PNP, 6 na pulis ang napatay sa giyera sa Marawi habang 61 naman ang sugatan at ginagamot. Sa Miyerkules, inaasahang dadating sa Maynila ang mga SAF troopers na nakipaglaban sa Marawi. Bibigyan ng award o recognition ng PNP ang mga pulis na nag-alay ng buhay upang maging malayang Marawi mula sa kamay ng mga terorista. Yan ang latest. Balik sa iyo, Lakay. Maraming salamat, Mon Ocson. Nag-uulat mula sa Camp Crame. Magsasagawa ng assessment si Pangulong Rodrigo Duterte sa performance ng PIDEA sa illegal drug campaign ng pamahalaan makalipas ang 6 na buwan. Ito pahayag ni Pangulong Duterte sa kanyang pagsasalita sa kanyang pagbisita sa Cagayan de Oro noong Biyernes.
Ayon sa Pangulo, sakaling mabigo ang PIDEA, ibibigay niya sa Western critics ang problema sa pagresolba sa illegal drugs sa bansa. Ngayon, pagka lumabo na naman ito, sabihin ko itong mga unggoy na to, bumalik kayo dito, sulbahin ninyo ang problema namin. Kayo yung madaldal, pagka hindi ninyo nasulbad yan, tutuloyin ko kayo uli. Hinili ng mga magulang ni Carl Angelo Arnaiz sa Department of Justice na resolbahin na sa lalong madaling panahon ang kaso ng pagpatay sa kanilang anak. Iginit naman ng taxi driver na si Tomas Bagcal na tinakot siya ng mga polis kaya siya napilitan magsinungaling sa kanyang naunang salaysay. Nasa telepono si Roderick Mendoza para sa detalye ng ulat. Roderick. Lakay maring itinatanggi ng mga magulang ni Carl Angelo Arnaiz na nanlaban ang binatilyo kaya napatay ng mga pulis Caloocan sa isang lehitimong operasyon. Sa kanilang isinumiteng reply affidavit sa DOJ, sinagot nina Carlito at Eva Arnaiz ang paratang nina PO1 Jeffrey Perez at PO1 Ricky Arquelita. Mismong ang taxi driver Anya na si Tomas Bagcal ang nagsasabing scripted ang operasyon ng mga pulis at ang pagpatay sa binatilyo. Pinasisinungalingan din nila ito ng salaysay na testigong si Joe Daniel na nakakita mismo na binaril si Carl habang nakaposas at nakaluhod. Lumilitaw din nila sa forensic examination na pinahirapan muna ang biktima bago ito binaril ng walang kalaban-laban. Kaya't hiling nila sa DOJ panel wag nang patagalin ang pagresolba sa reklamo. Samantala, iginit naman ni Bagcal na tinakot siya ng mga pulis at binantaang papatayin pati ang kanyang pamilya kapag hindi niya sinunod ang script ng mga pulis. Nanindigan naman ito na hinold up siya ni Carl at Reynaldo de Guzman alias Kulot. Pero ayon kay PAO Chief Attorney Persida Acosta, mahirap paniwalaan ang paratang na ito na hinold up siya ng dalawang binatilyo. Naharap si Bagcal at ang dalawang pulis sa mga reklamong murder, torture at pagtatanim ng ebidensya. Itutuloy naman sa Huwebes ang investigasyon sa kaso. Lakay? Maraming salamat, Roderick Mendoza, nag-uulat mula sa Maynila. Pressure mula sa mga politiko ang dahilan ng pagbibitiw ni Rodolfo Salalima bilang kalihim ng Department of Information and Communications Technology. Narito ang report ni Joanne Nano. Hindi korupsyon kundi matinding pressure sa trabaho ang nag-udyo kay dating Department of Information and Communications Technology Secretary Rodolfo Salalima na magbitiw sa pwesto. Ito ang ipinahayag ng pumalit kay Salalima sa DICT na si Officer in Charge Undersecretary Eliseo Rio Jr. sa panayam ng programang Get It Straight with Daniel Razon. Kaya naman hindi na rin naiwasang tanungin si Yusek Rio kung posible rin siyang magbitiw sa pwesto kung sasapitin niya ang naranasan ni Salalima. Habang ko siguro binaback up ako ni Presidente, hindi nyo madidinig na ako yung nag-resign. So kaya ibig sabihin, pagka nadinig kong nag-resign kayo, hindi na kayo binaback up pa ng Presidente? Pwede ho, o wala na ho si President Duterte. Samantala, inamin rin ni Yusek Rio na napilitan na rin siyang magbitiw noon sa pagiging Commissioner ng National Telecommunications o NTC sa panahon ng panunungkulan ni dating Pangulo at ngayon Congresswoman Gloria Macapagal Arroyo. Meron ho bang nag-try na magmanipula sa inyo sa mga telecom companies? Well, wala mostly from the telecom companies but more of from outside na mga padrino, mga ganyan. Sino mga padrino? Paano yung mga politiko rin? Mga politiko rin, no? Ayon kay Yusek Rio, makailang ulit niya itong ikinonsulta kay Ginang Arroyo upang mabigyan ng kaukulang aksyon. Ano ho sabi sa inyo? Hindi nyo ba sinumbong noon sa dating presidente? Well, si GMA ho noon, he was listening but of course... but not doing anything? Well, may nagagawa rin ho. But, but would listening be enough? Doon sa pressure na nangyayari sa inyo? Of course, parang fact of life na ho sa atin kasi. No? Actually ho, hindi ho sa NTC Commissioner, hindi sa DICT Secretary. It needs the political will of the President. Doon dapat So that time, talagang hindi ganoong kabuo din ang political will ni GMA? I would say so po. Sinubukan ng UNTV News Team na kunan ng pahayag ang kampo ni Ginang Arroyo, subalit hindi pa ito nagbibigay ng kanyang panig ukol sa issue. Joanne Nano, UNTV News and Rescue, Quezon City. Ipinahayag ni BOC Commissioner Isidro La Peña na maglalagay ng 56 na bagong X-ray scanner sa mga pantalan sa bansa.
Makakausap natin sa telepono si Aiko Miguel kaugnay ng balitang yan. Magandang tanghali sa iyo, Aiko. Yes, Ella, magandang tanghali. Planong mag-install ng 56 na bagong X-ray scanners ang Bureau of Customs sa iba't ibang pantalan sa buong bansa. Tinatayang nasa 1.3 billion pesos ang kailangang pondo ng Customs upang makabili at mag-install ng bagong X-ray scanners. Ayon kay Commissioner Isidro La Peña, kailangang mapaigting ng kawanihan ang pagbabantay pa sa mga papasok na kargamento sa bansa upang masabat ang mga smuggled products. Sa ganitong paraan, maaabot ng Customs ang monthly target na 50.1 billion pesos revenue collection. Ayon pa kay Commissioner La Peña, posible anyang tuluyan ng tanggalin ang green lane sa Customs, lalo na nagiging normal na anya ang daloy ng mga truck na nakapila sa loob ng Manila International Port upang isailalim sa X-ray scanning. Bukas rin ng Customs Chief sa suhestyon ng mga grupo ng brokers at importers sa maging selective na lang sa mga kargamentong dadaan sa X-ray scanners. Katunayan, ang mga kilala at may kredibilidad na importers ay hindi na dumadaan sa X-ray scanning, maging ang mga shipment na may perishable goods. Matatanda ang sinustinde ni Commissioner La Peña ang green lane noong nakarang buwan pa upang matiyak na wala nang makakapuslit na smuggled products. Lalo na sa green lane na idaan noon ang 6.4 billion pesos na shabu na nasabat sa Valenzuela City. Yan muna ang latest live. Balik sa iyo, Ella. Maraming salamat, Aiko Miguel, live mula sa Manila. Paalala sa mga mahihilig makipagkaibigan at makipagligawan online. Nagbabala po ang Bureau of Customs sa online love scammers na nangangako ng gift packages. Nakapagtala na ang BOC ng 1,263 na kaso ng iba't ibang uri ng online scams mula January hanggang September ngayong taon. 692 sa mga ito ay nabiktima sa pamamagitan ng social media. Modus operandi ng mga scammers na liligawan muna ang bibiktimahin at papangakuan ng reregaluhan ng mamahaling gamit gaya ng signature bag. Ipapahulog ang pera sa pamamagitan ng money transfer dahil nakahold pa ang item sa package sa Bureau of Customs. Kapag nakuha na ang pera, ay mawawala na lamang at ang taong kausap. Sa mga nais magreklamo, bukas po ang BOC Help Desk at ang numero ay 705-customs.ph. Good afternoon. Here are the top stories from around the globe. The Japanese Prime Minister's party renewed its mandate in Sunday's general election, suggested exit polls carried out by the public broadcaster. According to NHK, Shinzo Abe's Conservative Liberal Democratic Party won some 253 to 300 out of 465 seats in the lower chamber of parliament. Japanese voters on Sunday went to polls in an early general election in which Abe was a clear favorite despite low turnout on account of a strong typhoon lashing the region. Abe had said he needed a new mandate to tackle national crisis from North Korea's missile and nuclear threats in a fast-aging population, and to approve his idea of diverting revenue from a planned sales tax hike to education and child care from public debt repayment. The World Health Organization has revoked the appointment of Zimbabwe's Robert Mugabe as a goodwill ambassador following a widespread outcry. Mugabe was named an ambassador for non-communicable diseases in Africa with the aim of influencing the region to prioritize research and treatments for them. But criticisms came fast from countries like the United Kingdom and Canada, and from NGOs linked to human rights and health. Human Rights Watch said Mugabe's corruption had decimated Zimbabwe's healthcare system and that the president himself only sought medical care abroad. The NGO also accused his government of violating the rights to food, freedom of assembly, and freedom of expression, as well as repressing the opposition and any political activism it did not favor. The 5 living former U.S. presidents, 3 Democrats and 2 Republicans, are working with the One America appeal. Jimmy Carter, George H.W. Bush, Bill Clinton, George W. Bush, and Barack Obama appeared together on stage Saturday night in College Station, Texas, at a benefit concert.
On September 7, the former president launched the campaign with a video aimed at raising funds for victims of Hurricane Harvey, which devastated Texas, Florida, Puerto Rico, and the U.S. Virgin Islands in late August. There is still work to be done in Texas and in Florida, and our friends in Puerto Rico and the American Virgin Islands have only begun to dig their way out of what could be still a calamitous disaster, but can be a new beginning if we just do what we ought to do and prove that the heart of America, without regard to race or religion or political party, is greater than our problems. President Donald Trump did not appear at the event in College Station, but he did make a video in which he praised the former president. The fund has raised more than $31 million for relief. And those are the stories from around the globe. I'm Darlene Basingan. Good afternoon. Susunod, mga resident reactors sa second batch ng Wishfuls humanga. Wishful mula sa Cebu City nagpaalam na sa Wishcovery. Mga produktong likha na mapreso sa Butuan City Jail tampok sa livelihood caravan. PNP responders, Malacañang-Kamao at Epic Cavaliers magkakasama sa itaas ng team standing ng UNTV Cup Season 6 sa record na 3 panalo, walang talo. Defending champion PNP responders, Malacañang-Kamao at Epic Cavaliers magkakasama sa itaas ng team standing ng UNTV Cup Season 6 Elimination Round sa kartang 3 panalo at wala pang talo. Narito ang report ni Bernard Dadis. Nananatiling nasa itaas ng rankings ng Group A ng UNTV Cup Season 6 ang defending champion PNP Responders, kaagapay ng two-time champion AFP Cavaliers matapos kapwa buwagin ang kanilang kalaban sa pagpapatuloy ng first round eliminations kahapon na ginanap sa Pasig City Sports Center. Nirapido ng mabilis na opensa ng mga pulis ang rookie team COA Enablers upang itala ang 112-72 na panalo. Hindi na binigyan pa ng pagkakataong makahinga ng responders ang naghahabol na Enablers upang biguin ang team ni basketball legend Freddy Huvalde na makatikim ng unang panalo sa ikatlong salang sa Liga ng mga Public Servant. Kinapos naman ng rookie team PDEA Dragbusters sa kanilang diktikang bakbakan ng Season 5 runner-up Malacañang-PSC Kamao sa second game sa score na 91-85. Abante lamang ang Malacañang ng 4 na puntos sa first quarter 24-20. Bumomba naman ang Dragbusters sa second quarter upang agawin ng abante 45-41. Nakadikit ang Malacañang at lumamang ng 1 puntos 66-65 sa third quarter bago ilista ang 91-85 sa pagtunog ng buzzer. Sa kabila ng 9 na player lamang ng PDEA ang nakapaglaro kagabi, aminado ang Malacañang na pinahirapan sila ng Dragbusters. We don't have to be overconfident dito sa laban na to kasi alam ko na I've watched their games. Alam ko hindi pa lang nagka-come together. It's a brand new team. Pero alam mo, mga mature na yan, marurunong na yan na mag-a-adjust din yan. Now, kung bibigyan pa natin sila ng fighting chance, ayan, maglalaro na maganda yan. And which happened, buti na lang nakalusot kami. At sa third game, pinalasap ng two-time champion AFP Cavaliers ng unang talo ang Senate Defenders sa makapigil hininga nilang sagupaan sa score na 72-71. Tinambakan agad ng 12 puntos ng Senate ang AFP bago napababa ng mga sundalo sa 24-16 sa first kanto. Nakadikit sa 39-37 ang rumaragasang Cavaliers sa second quarter at nakalamang na ng 2 puntos sa third kanto 56-54. Agad umakyat sa 9 na puntos ang abante ng mga sundalo sa koponan ng Senado sa umpisa ng last quarter. Makailang ulit na nakadikit ang defenders ngunit sumablay na ang kanilang attempts hanggang sa maubusan ng oras. Number 1 defense talaga kasi alam namin malakas yung Senate eh. So sabi ko sa kanila, we have to contain all the players inside, lalo na yung Mangaran, yung Sevilla, si Jeff Sanders. Kaya sabi ko, walang magre-relax.
focus lagi sa game. Kaya, breaks of the game. Sa ngayon, nasa ikalawang pwesto ang Senate Defenders na may 2-1 win-loss record. Bernard Dadis, UNTV News and Rescue, Philippines. Sa mga nagtatanong, idiniklara na ng Malacañang na special non-working days ang November 13 hanggang 15 sa National Capital Region at mga probinsya ng Bulacan at saka Pampanga. Ito dahil sa isasagawang 31st Association of Southeast Asian Nations o ASEAN and related summits sa bansa. Batay sa Proclamation No. 332 ni Pangulong Rodrigo Duterte, walang pasok sa mga paaralan at opisina ng gobyerno mula November 13 hanggang 15 sa NCR, Bulacan at Pampanga dahil sa mga lugar na ito isasagawa ang international event. Maya paugto narito ang mga balita na ating tinututukan sa iba't ibang panig ng bansa. Tampok sa pagdaraos ng livelihood caravan ang mga produktong gawa ng mga bilanggo sa Butuan City. Nasa telepono si Raymond Octubre para sa detalye ng ulat. Maayong ito, Raymond. Yes, sa Prima, maayong udto. Nagkalain-laing produkto nga binuhat sa mga piniriso sa Butuan City Jail ang gipasigarbo sa gilunsad nga livelihood caravan sa BJMP karong adlaw. Tubay kini sa pagsaulog sa National Corrections Consciousness Week o NACOCO. Tumong sa maong programa nga matabangan ang mga piniriso aron makatakamtam og panginabuhian samtang nakapreso. Ang mga produkto nga gidimbaya bikalangkuban sa paper bag, shoulder bag, rubber sandals o uban pang handicraft. Karong hapon, mobisita ang BJMP personnel sa nagkadaiyang pampubliko o pribadong eskwelahan, dakip ang mga establishmento sa dakbayan aron sa pag-promote sa mga hinimo sa mga piniriso. Duwa sa Caravan Prima, na pa'y pipila ka mga aktibidades nga pagkahimuon karong simanaka alang sa mga piniriso susama sa medical o dental mission, legal counseling o variety show. O na ang update diri sa Butuan City, balik diya sa Studio Prima. Daghang salamat, Raymond Octubre, nag-uulat mula sa Butuan City. Sa iba pang balita, nakatakdang makipag-usap sa Department of Agrarian Reform ang grupo ng mga magsasaka mula sa Bicol Region ngayong araw. Makakausap natin sa telepono si Sherwin Kulubong kaugnay ng balitang yan. Magandang tanghali, Prima. Nakatakda magtungo sa tanggapan ng Department of Agrarian Reform sa Metro Manila ang grupo ng mga magsasaka mula sa Bicol Region ngayong araw. Ayon kay Vince Kasilihan, tagapagsalita ng Bayan Bicol, galing sa 6 na probinsya ng Bicol Region ng mga magsasaka na nakatakdang makipagdialogo sa DAR officials mamayang alas 3 ng hapon. Ipapanawagan nila, Prima, ang pamamahagi ng lupa sa mga magsasaka, maging ang Coco Levy Fund na matagal na rin nilang hinihiling sa gobyerno, maging ang paghintuan nila ng pagpaslang sa mga magsasaka sa kapikulan ng mga nagmamay-ari umano ng malalaking lupain. Anak may magsasaka, anak may paraoma na ang pangunahing pupuntahan dito sa Metro Manila ay yung panawagan na itigil na yung pamamaslang sa mga magsasaka. Pangalawa, ipamahagi yung lupa para sa mga magsasaka. Pangatlo, yung tungkol sa usapin ng Coco Levy Fund na matindi na yung matindi yung ginagawa ngayon ng gobyerno na gusto i-try imbis na pamahagi. Prima, ayon kay Kasilihan, 71 mga obrero na ang napapaslang sa buong bansa. 25 dito ay mula sa Bicol Region. Sa kasalukuyan, patuloy na naglalakbay ang grupo ng mga magsasaka patungo sa Metro Manila. At yan ang ating balita. Balik sa iyo, Prima. Maraming salamat, Sherwin Kulubong, nag-uulat mula sa Laguna. At yan ang ating balitang Promdi. Ako si Prima Salonga Gloria. Magandang tanghali. Hinangaan ng mga resident reactors ang second batch ng Wishfuls ngayong second round ng online singing competition Wishcovery. Narito ang report ni Leslie Longbowen. Humanga ang Wishcovery resident reactors sa performances ng second batch ng Wishful 16. Ang mga performer ngayong round ay sina Carmela Ariola ng Batangas. I just forget you won't give me what I can't bear. I'm talking about. Take me out of the dark, my love.
you did several things in the song that hindi ko ine-expect, and that brought me a lot of goosebumps. Zekaya J. Miller ng Cebu City. Oh, how suave. Sarap. She brings the song to the level na pwedeng masakyan ng audience. Hindi. Hazel Bartolome ng Cavite. Yun. Did you know I needed someone like you in my life? That there's an empty space in my heart. You came at the right time. Great performance. Simple but very powerful. Ang galing. At Luis An Manuel ng Rizal. When you said that love would conquer all, why did you have to leave me? When you said that dreaming was as good as reality. You do have a wonderful voice. I think it's just nuances that you'll have to work on. Being a very young person at this, young lady at this point. Samantala, isa na namang wishful ang nagpaalam sa kompetisyon. Bagamat eliminated na, thankful pa rin si Zekaya na naging bahagi siya ng Wishcovery. Biggest thanks to Wish 1075, Wishcovery. Kasi kung hindi dahil sa contest na to, hindi kami makikilala sa mga field namin. Ang Wishcovery episodes ay mapapanood sa first YouTube channel ng Wish 1075. Up for viewing na rin ang third batch ng performances ng Wishful 16. Leslie Longbowen, UNTV, News and Rescue, Philippines. At yan ang mga balitang aming tinutukan at inaksyonan. Dahil sa aming pagbabalita, una ang pagkalinga sa kapwa. UNTVC News, may balita sa mampanig ng daigdig. Magandang tanghali. God bless.